akin na naman ang tatapyasin mo. Ayun yung mga muna ka motor, oh. No? Grabe ang nagawa nila rito, Mino. Ang laki na, oh. Ayan ang gagawin nila sa atin, oh. Ganyan, oh. Yung gitnang ginagawa nila, ayan, oh. Ganyan. Bilangin mo ilang linya. 6. Bilangin mo 2, 4. Ilang guhit? 6, no? Dalawa doon. Dalawa sa gitna. Dalawa rito, no? 6. O yan. 5 na lang. 2. 5, no? Laki, mami, no? Galing. Laki-laki, ang bilis. Makakatakot, oh. Oh? Sumingit, oh. I-take out mo ba si Nene? Makdo, no? Wala tayong ano na Jollibee rito. Price lang naman ang gusto, no? No? Ah, okay. Sige.
kailan malapit tayo, may uulan no. Talaga naman. Pangit dito. Ano, wala na yung pogi. Oh. Sarap din dyan, lababaw. Ano? Nasarapan ako doon sa soup niya. Ang kanyang pagdurusa nagsimula noong mabalian siya ng kumukulong tubig. Isang bata Dami no? Isang kamay lang oh. Alay na. Dami. Yun din yan, dami. Bakit sa bata yung dami? May tao lang yan. Dami mo? Eh? Sirot oh. Sirot. Maluwag talaga pag Sunday, ano?